Barangay Lisiada to the left, Yes, and Barangay Cabao. Parehas na bustos. Parehong bustos. Ano po ang description naman natin doon? Yung boundary po, buhat doon sa kanto. Sa kanto, yan yung mga po. Ayan yung kalsada doon. Pag ganyan. Tapos yung mga boundary niya, yun yung mga bako din yan. Ito mga bakod na to. Okay. Hanggang doon. Kasama ba yung puno? Kasama po yung puno na Ayan yung puno na malaki na ngayon, yan. pumasok ng bagyan doon, tapos lumabas ulit yung dito sa may bahayan. Kasama ba yung pader na yun? Yung may mga semento? Hindi pa, hindi pa. Hindi pa. Malayo na yan eh. Malayo na yan. Diyan lang sa mga puno na May yan. mga Yun, puno na yan. Okay, Bali tapos, 3 hectares lang po ito. hanggang dito sa may bahay na yan. Hanggang sa may bahay na yan. Tapos, etong dulo niyan, yan yung may puno. Yung may puno na yan. O yung may poste. Yung puno lang o poste? Hanggang dyan may puno. Hanggang puno lang tayo. So, ganito po Kasi lang 3 siguro. hectares lang po. This is 3 hectares. Okay. Hindi na siguro natin makukuha yun dahil kay Congressman Pancho na yun. Kay Congressman Pancho, magkano naman po natin inaalok po sa atin? Parehas po ito. Ito naman 650. Ito, this one. The 3 hectares is 650. Same terms and conditions. Opo, same transportation. Sa ngayon po, sabi nyo, it's agricultural but we can convert it to industrial. Kakilala naman natin sila mayor dito, Opo, di ba? sigurado Sila yan. tutulong sa atin. Wala problema yan. Kakausapin lang natin. So basically, we're talking about it's along the highway. Alam mo,